Gaya ng karaniwang empleyado na maaga pa lang ay naghahanda ng pumasok sa trabaho dahil may time in at time out, si Mang Gilbert Capillo, 42 anyos, isang technician ng door lock ng sasakyan, maaga pa ay nakatayo na sa kalsada. Bago pa raw sumikat ang araw ay nakaposisyon na ang tabing at karatulan ng pwesto niya dito sa MacArthur Highway sa tabi ng Abacan Bridge sa Angeles City. Kwento ni Mang Gilbert, sa hirap ng buhay ngayong pandemya, pati ang misis niya ay napilitang mamasukan bilang kasambahay dahil sa maliit na kinikita at laki ng gastos ng 4 na anak na pinag-aaral. Silang 4 na po nag-aaral. Sabi niya nga sa akin, tulong-tulong na lang tayo, sabi niya, para sa mga anak natin. Ngayon, nagtatrabaho po yung misis ko, katulong. Bukod sa tibay ng pangangatawan na nakabilad sa araw sa pag-aabang ng mga customer, ang mga materyales na pangumpuni sa lock ng sasakyan ang puhunan ni Mang Gilbert. Ang renta na 50 pesos kada araw ay pinagtutulungan anya nila ng kasamahan nito na si Joel Lita na isang PWD. Sa pagsubaybay ng news team sa tinakbo ng kanilang maghapong trabaho, aming nasaksihan ang gaya ng karamihan na malaki ang banta ng COVID-19 sa kanilang naghahanap buhay sa gilid ng kalsada. Kung sa kaligtasan lang sir, pwede. Kasi araw-araw nasa labas ako eh. Para sa pamilya ko na yung gagawin ko, alam, may bakuna. Bakuna ako. Sina Joel at Gilbert ay nabibilang sa low-income earners na pasok din sa A4 Priority Group. Umaasa ho sila mga kaibigan na sila ho ay magkakaroon ng mga kliyente na sinasabi nitong ating mga informal workers, sambahan ho itong dating. Kung minsan sinuswerte sa loob ng 1 linggo, swerte na kung makalima ho silang kliyente sa loob ng 1 araw. Sa buwan ng Hunyo ang inaasahang rollout ng bakuna para sa economic frontliner kung saan inihanay ng IATF sa 3 subgroup ang 17 industriya. Ang mga manggagawa na nasa pribadong kumpanya, empleyado ng gobyerno, at informal workers na gaya ni Mang Gilbert at Joel. Kabahagi ng IATF ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pag-aayos ng master listing ng mga informal sector at indigent families. Ayon kay Rainer Grospe, Information Officer ng DSWD Central Luzon, kung pagbabasihan ng kanilang listahan sa low-income earners na nabigyan ng ayuda sa SAP, pasok ang mga manggagawang katulad ni Gilbert at Joel sa nasa 1.8 million na pamilya dito sa Central Luzon. Kung ating matatandaan ay 1.8 million families sa buong Central Luzon. No, ito yung naka-allocate para sa Central Luzon ng first tranche. So, nung 2015-2016 pa yung data na yan, ina-expect natin na lumaki, no? Meron ng population growth at meron nga tayong tinatawag na tinitingnan din natin na merong mga new poor na tinatawag na wala pang statistics ang kahit na national agency. Di hamak naman umano na mas kabisado ng lokal na pamahalaan ang bilang ng mga informal workers sa kanilang lugar. Ngunit upang mapabilis ang deployment ng bakuna ay nagkaroon na umano ng Memorandum of Agreement ang DSWD Region 3 sa Department of Health para paghandaan ang bultong rollout ng bakuna sa mga manggagawa ngayong Hunyo. Recently, nag-undergo na ng POA signing for data sharing ng DOH at DSWD. Bukod sa A4 Priority Eligible Group, pasok din umano sa 1.8 million na pamilyang Pilipino ang nasa higit 290,000 na pamilya sa Central Luzon na nasa kategoryang 4Ps. Ayon sa DSWD, hindi pa ito napag-uusapan dahil ang A4 cluster ng vaccination program ng bakuna ang prioridad na mai-roll out mula sa tinaguriang NCR Plus 8 o ang NCR, Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Metro Cebu at Metro Davao. Paolo G. Santos, CLTV News.